Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Itinanghal na pang-17 Grandmaster ng Pilipinas, ang chess player mula Dasmariñas, Cavite na si Daniel Quezon. Nakuha ng Grandmaster ang 2,500 rating matapos itong talunin ang Grandmaster na si Igor Efimov ng Monaco sa 45th FIDHS Olympia na ginanap sa Budapest, Hungary. Nakuha ng Pilipinas ang titulo noon pang 2011 sa pamamagitan ni Oliver Barbosa at Richard Bitoon. Taong 2018, nagwagi rin ito ang Grandmaster na si Daniel Quezon sa International Master sa Eastern Junior Championship sa South Korea. At taong 2019 naman, makuha niyang ginto ng Under-16 Standard Competition ng Asia Youth Chess Championship sa Thailand. Sa taong 20 years old, siya ay Grandmaster na. Ikaw, Kabisyo, noong 20 years old ka, ano ka? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, dudes! Kabisyo, Feel good morning! Woo! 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 Ayang buntag ka rin yung tanan, marinaga sa inyo kabos, maya pabakpuki kayongan. Naimbag na bigat ka na kayo apo, maadyong buntag kaninjong tanan, mga sana. It's a Tuesday, September 24. Sa oras na 7:31 na ikasama nyo na ang cool na uncle nung 20 years old siya. Napaka-chick boy, Uncle Dago! Asama pa ba sang tita? Dahil bakit ka nanonood ng radyo nung 20 years old siya? Playgirl na daw siya. Hindi. Naglalaro. Nag-church. Nag-aaral ako yun sa Bible school. Sorry. Ay! Tanya Chinita! Thank you, Col Makanor. Ikaw nung 20 ka, anong ginagawa mo? Hindi mo namin maalala kasi 80 years ago na yun eh. Hindi nila alam. 20 years, nagbibilang na ako ng pera nun. Yaman mo Yaman na. ako eh. Isa ka talaga sa ano eh. 20 years business ako tycoon sa Pilipinas eh, di ba? Business tycoon. Mali ba yun? Tycoon. Pinalitan na. Alam ko si business tycoon eh. No, 20 years old ako. 20 years old. Kasi alis lang eh. Dandan lang kasi. 20 years Take your old. time. Nakuha ko yung aking sports car. Ano na sports car noon 80 years ago? Anong sports car? Kasi hindi kayo rich kid, kaya wag kayong... Ay, oo nga, ang hirap. Pero Nakikinood ano? lang kayo ng TV sa kapitbahay, kaya wag kayong dyan. 80 years ago, wala pa kami, di pa pinanganak nun. Kaya nga, yung kapitbahay namin sa amin nanonood ng TV. Ganun kami kayaman. Mga 1920s yun, 1940s. Wala pa, 18th century pa yun. Talaga? Nauna ka pa sa mga Hapon, sa Kastila? Naunahan ko pa Nauna sila ka sa pa? kupi ng ating bansa. Ay, hindi mo natanong si Jose Rizal. Ano mga tinanong mo sa kanya nung magkasama kayo, di ba At sa siya nagtanong frat? sa akin. Ano sabi niya? Paano manligaw? Ah, talaga? Basic. Kaya pala maraming Kaya Mr. Worldwide din siya eh. Parang si DJ Troy lang yan ah. Ay, nako, good morning mga Grandmaster. Marunong bang maglaro ng chess ang isang tita Tanya? Yes, of course. Hindi ako magaling, pero I know how to play. Yung mga moves.
no? yung Pag mga pawn, horse, bishop, king, queen, ano pa ba yung... Rook. Rook, yan. bishop, yun. Yun. So, Tokol. marunong din naman, pero hindi rin Hindi magaling. na tulad nitong si Daniel Quezon na Grandmaster. Mga taga Dasmariñas, shout Hindi out lang sa inyo. master no? Grandmaster. Ibig sabihin, ang dami niyang tinaob eh. Teka. Hindi nyo ba alam ako na tutor sa batang ito? Talaga? Marunong ka? Grandmaster siya. Paano itira ang horse? Ha? Paano itira ang Sa likod. Sayaw! Basic! Ganon yun. Nakabastos Ganon. mo. Di, ang ibig ko sabihin. Pag tumira ang horse, sa likod yan. Di ba Sino poprotektahan mo? Naninipa yung horse eh. Sino poprotektahan mo pag naglalaro ng chess? Puprotektahan ko siya. Yung king and queen. Yung poprotektahan mo. Tsaka yung mga ano. Kasama pala sila. Hindi marunong yun si mga Sabi, kala ko Ano yan? Dama. Dama Ano yun eh. oh. Dama. Oh. Dama. Yung poproteksyonan mo doon, yung king. And Na hindi queen. siya si queen yung maraming moves eh. Oo. Yung horse lang yung, Yung hindi king, niya yung king, kayang i-move yung letter L. Kailangan yung proteksyonan ng king para hindi ma-checkmate. Pa-checkmate. Oo, diba? Para pag na-checkmate ka, talo ka na. So congratulations mga grandmaster natin sa chess. Ibig sabihin, magaling sila magprotekta, no? Sana all. Uy! Yung mga master, May mga master magaling, oo. Alam mo yung Pag horse. mga babaero, sino po protektahan yan? Yung original ba o yung mga chicks? Hello, grabe. Ang dami na dyan. Hindi nga! Ha? Tanong lang, curious lang. Original. Original. Anong gagawin para protektahan original? Itatago yung mga chicks, mga Basic. phones. Basic. Basic yan. Ano naman kayo, ha? Yung mga grandmaster natin yan sa Good mga morning. mahilig mag-chess. Kasi Proud mind kami game yan. sa'yo. Talagang sasakit ulo Parang mo dyan. pambababae din talaga, mind game din talaga. Kasi Sakit sa ulo din daw. Hindi, kaya nga. Ang dami mong poprotektahan. Tapos kailangan di ka Boy, ma-checkmate eh, chess di ba? yung pinag-uusapan dito. Kasi pag nahuli, Checkmate. pero daig ng nagchichess. Daig ng babaero nagchichess. Kasi Bakit? ang nagchichess pag natalo na checkmate, ang babaero kahit huli na, Ayaw ba? nakakalusot pa rin eh. Ganun mo yun. Ang galing talaga. Sabi niya, oy, touch move ba? Oo, sabi ng chess player. Hindi, sabi ng Babaero. babaero. Poprotektahan kita, huwag kang mag-alala. Uy, sabi nung chess player. Sabi ng babaero. Uy! Kaya na-fall siya Sa babaero? sa chess player. Ay, matalino. Yung chess player. Yung babaero. Mabilis yung utak. Ng chess player. Ng babaero? Siyempre naman. Kakalusot agad. Yung chess Yung player. babaero. Hala, pinakain niya ang kanyang horse. Pinakain ng chess player. Pinakain ng babaero. Ayan, mga... Grandmaster. Bagay sa kanya yung Grandmaster na title. Bagay sa chess player. Sa babaero. Oh! Kasi Grandmaster player eh. Uy, basic. Ay, basic na nadamay Sir na naman si Arnold Pilyan. Malyari, good morning. Morning! Di pa rin mabasa ang iyong tulad. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!